Ang ba mayroong pahinga ka naman? Ay, naku, wala man lang makausap dito. Ang hirap naman. Hirap maging security guard. Tingnan mo yun, gabing-gabi na wala na ng mga tao-tao. Anong oras na? Alas 2 na ng madaling araw. Ay, boy, security guard talaga. Gabing-gabi na. Si Mayor naka-duty ko. Yun. Yan ang mayor namin dito sa Lingalan. 24 oras siya nasa munisipyo. Halika't punta natin, tara. Kumustahin natin siya. Kausapin natin, hindi lang pala si Mayor eh. Halika, kumustahin natin. Pampatanggal man lang ng antok. Ito pala si Mayor eh. Yan ang mayor namin dito sa Lingalan. Talagang 24 hours siya naka-duty. Ganyan niya kamahalang mamamayan ng Lingalan. Yo, gabi na, pahinga ka naman, ba? Gabing-gabi na, oh. Hindi ka pa nagpapahinga. Ako nga, inaantok eh. Nagbabante rin ako dun. Okay lang yun. Okay lang muna. Para magbantay dito. May kasama naman ako dito magbabantay. Ano kami yan? Wala. Duty pa ako.